Sara Duterte versus Sharon Cuneta. Ngayon, Dad, medyo nagkaroon ng controversy last week sa isang event kung saan si Sharon Cuneta at si President Bongbong Marcos ay nasa isang event. Nang nasa stage si Sharon Cuneta, sinasabi niya na may isang vice president lang siyang kasama, ang kanyang asawa si Senator Kiko Pangilinan. At parang tinis niya si President Bongbong Marcos. Sinasabi niya, sayang mali your choice sa kanyang vice president. So, maraming mga nagagalit ng mga fans ni VP Sara Duterte kasi sinasabi nila na, uy, Sharon Cuneta, ba't mo masasabi na mali ang choice ni President Bongbong Marcos na napili niya si VP Sara Duterte bilang kanyang vice president? Paano mo masasabi na mali ang kanyang choice? Di ba ikaw mismo, sinasabi ng mga fans niya o mga ibang netizens, na ikaw mismo, nagkamali ka sa choice mo sa buhay kasi may pangalawang asawa ka na, may previous husband daw siya. So how can you say na naging mali ang choice ni President Bongbong Marcos? Marami na nagsasabi na technically speaking, tama ang choice si President Bongbong Marcos kasi kung hindi niya katandem si VP Sara Duterte, sure loss daw si President Bongbong Marcos. So yun yung magiging explosive dito kasi maraming nagagalit kay Sharon Cuneta tungkol sa kanyang statement na mali ang choice ni President Bongbong Marcos for his vice president. Anong thoughts mo dun, Dad? Well, sa akin kasi masyado lang sineryoso ng mga mamamayan natin yung birong yun. No? Sa tingin ko kasi nagbibiro lang o parang it's a light moment for Sharon Cuneta just to start the party. No? Kumbaga may event yata sa Malacanang during that time at para nagbibiro lang si Sharon Cuneta para lang magkaroon ng opening line o para medyo gumaan yung mga kalooban ng mga bisita during that time. No? Pero kung be objective kasi, kung maging objective tayo, during that time kasi hindi rin naman talaga mapipili ni Bongbong si Francisco Kiko Pangilinan, Senator Kiko Pangilinan as his vice president. Kasi iba yung team nila, iba yung partido nila, no? Saka that time si Senator Pangilinan, ang katandem niya na pangulo si Leni Robredo. Even during that time, if Bongbong Marcos, assuming for the sake of argument, invited Kiko Pangilinan to be his vice president, I don't think that he would have said yes to, no? Kasi nga mayroon na silang sariling partido at yung kanyang pangulo na sinusulong o pinopromote, kinakampanya si Vice President Leni Robredo during that time. So, objectively speaking, that tandem would have not also worked even if they wanted to. Even if both parties want to, mahihirapan sila because una, meron ng partido si Kiko Pangilinan at meron siyang presidente. Pangalawa, si Bongbong Marcos naman, hindi nila kapartido at minsan nga parang opposing views pa sila. Kasi nga, ang mga yellow, ang mga dilawan, saka mga pinklawan na sinasabi natin, hindi sila masyado pabor sa mga Marcos leaders, no? O Marcos kumbaga politician. So medyo merong konting hidwaan yun na meron lamat yun na hindi mabubuo. No? So it's not fair to say that even if Bongbong did choose Kiko, they would have been a partner or tandem. So that's one. Second, ang next question kasi dito, ang sinasabi nga natin, yung bang tandem ni Bongbong tsaka ni Sara, that again, as I've said, these things happen with God's blessing, no? Kasi nga, si Vice President Sara, pumayag siya maging Vice President in spite of the fact na siya yung front runner that time at saka yung ama niya, pwede siyang matulungan para siguradong mas mataas yung tsansang manalo. Pero because of her own decision, she decided to step down or slide down. Then again, that's an act that's beyond human comprehension already. No? It's God's hands making people decide towards that direction. So it's not fair for all parties to judge anyone. May kasabihan nga tayo, di ba? Do not judge others lest you be judged, no? So yun siguro mga issue dito. First, let's not judge Sharon for saying that, no? Because parang nagbibiro lang siya. So yun ang una doon, no? Pangalawa, let's not also judge Sara Duterte for deciding to become a vice president because that's her own decision, that's her own judgment call, no? So ngayon, pareho silang nanalo ni President Bongbong sa ni Vice President Sara because of their unity or their tandem, then that's also God's blessing to both of them, no? Ngayon naman na nakikita ko on my personal objective analysis, syempre yung pagka-Vice President ni Sara Duterte with the tandem with sa unity team ni President Bongbong Marcos, malaki yung naidagdag sa survey at sa boto ni President Bongbong Marcos which made his win tambak sa second from the kung sino man yung pinakamalapit na second place which was former Vice President Leni Robredo. So na-assure yung win ni President Bongbong Marcos. So in terms of objective win lang,
tama naman yung pagpili kung pagkapanalo lang. Siguro lang ang nangyari kasi dito sa relationship ng President at Vice President is a complex web of relationships na maraming pinagkatiwalaan ng ating Pangulo ng mga inappoint niya or pinagkatiwalaan niya sa Kongreso na naging very hostile sa ating Vice President. At dahil doon hindi na alagaan yung mga relationships ng mga kakampi ni Bongbong na nagkainisan kay Vice President, kaya ang nangyari parang nasisi ni Vice President na si Presidente ay part of those na ina-antagonize siya. Kaya nagkaroon ng hiwalayan ng unit team. Kaya yun yung nakikita kong objective analysis ko na parang nasisi ang ating presidente sa kagagawa ng mga pinagkatiwalaan niya. Kasi maraming pinagkatiwalaan ng ating Pangulo na hindi naman niya kilala or hindi naman niya ka-close or hindi naman tumulong sa kanya pero pinaglalagay niya sa mga posisyon at inabuso siya at naging antagonistic sila sa Vice President. Kaya dahil sa mga taong to, nagkaroon siya ng kaaway na isang Vice President Sara Duterte. Anong tingin mo? Tama ba yung mga nakikita ko, Dad? Well, in fairness, I would like to be fair to both parties. No? Siguro unahin natin, isa-isahin natin yung siguro yung mga issues. No? Simulan natin sa Pangulo, no? Sa kay Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre talagang gano'n, no? Pag ikaw yung Pangulo, marami talagang mga sulsul or mga sip-sip na maninira ng kapwa para sila yung magmukhang pogi, di ba? So, usong-uso yan sa palasyo o sa mga may kapangyarihan, no? Marami talagang maninira ng kung sino-sino para sa ganun sila yung magmukhang bida. No? So, sa mata ng Pangulo. So, una yon. Pangalawa, tingnan naman natin sa side ni Vice President Sara, no? Ang nangyari rin kasi, kaya medyo nagkaroon din sila ng hidwaan kasi yung kanyang ama na si dating Pangulong Duterte, may mga sinabi rin kasi mga maanghang na salita patungkol sa ating Pangulo. Kaya yun nakadagdag din sa, kumbaga, nadagdagan pa yung apoy na isiniga ng mga sulsol at mga intrigero na sinasabi natin, mga sipsip, no? O mga higop. So, yung pagsasalita ng kanyang ama laban kay Pangulong Marcos, naging parang mitsa pa, parang you pouring gasoline into fire, no? Kaya lumaki lalo yung apoy, no? Pangatlo, siyempre, sinasabi nga natin, yung mga nasa paligid ni Pangulong Marcos na nag-aambisyon din o nangangarap din maging Pangulo at nakikita nilang si Vice President Sara Duterte ang pinakamabigat na kalaban sa 2028 na election, sinimulan na nilang siraan, no? Si Vice President Duterte, ginagawa nila ng maraming issue at maraming kwento o intriga para sa gano'n magkaroon ng hiwalaya yung dalawa, no? Magkaroon ng hidwaan. So nangyari na rin naman to, hindi naman sa panahon ngayon eh. Kahit naman nung panahon ni President Noynoy Aquino at ni Vice President Jojo Binay, nakita naman natin na yung mga nakapaligid kay President Noynoy Aquino, talagang siniraan ang gusto si Vice President Jojo Binay, kaya nga nagkaroon ng mga black propaganda laban kay Vice President Binay at nasiraan ang gusto, kaya nga nung tumakbo siyang Pangulo, nahirapan na rin kasi nga kumapit yung mga putik na ibinato sa kanya. So these things happen in life, in work, in politics, no? So what we can learn from this is, number one, bilang Pangulo, you have to be fair, no? You have to listen to all parties. And number two, if there is some misunderstanding, it's better to talk things over person to person, no? And number three, always look at the intentions of people when they tell you stories. Kasi nga, laging ang tao, pag may kinekwento sa'yo, laging one-sided yan, in his favor or in her favor. So you have to be very circumspect, no? Number four, siyempre, gratefulness din, utang na loob, di ba? So sa akin kasi, nagkaroon talaga ng misunderstanding dito eh. Kung hindi sana nagsalita ng maanghang na salita ang kanyang ama, siguro baka hindi nadagdagan yung apoy ng gasolina, di ba? Pangalawa, siyempre, kay President Bongbong Marcos din, no? Kung sa tingin naman niya na nakatulong talaga si Sara Duterte, sana hindi na lang niya sana kumbaga pinahirapan o kumbaga hinayaan na masiraan siya ng mga kakampi niya. Kasi nga lalong lumala at ngayon, dahil sa hidwaan na yan, mas lalong nakakaapekto to sa patutunguhan ng ating sambayanan. Yun ang problema kasi. Sa akin, the quarrel or misunderstanding between two people should not be a hindrance to help other people, di ba? Kasi nangyayari ngayon, kaya nagsasuffer ang ating mga kababayan kasi nga nagkakaroon ng mga away-away sa politika instead na mabigyan ng pansin ang mga dapat na hakbang na gawin para sa ikakaangat ng ating kabuhayan, ng ating sambayanan, nauubos ang oras ang ating mga politiko sa mga away, intriga at mga salitang maanghang laban sa isa't isa. So mga kababayan, kaya napaka-importante ng edukasyon kasi marami mga siraan, marami mga fake news, marami mga propaganda na minsan nakakasira sa kapwa-tao. Kaya pag edukado ang tao, mas madidiscern or mas maiisip mo kung ano yung objective at ano yung mas magandang paraan para mapaganda ang inyong buhay, mapaganda ang inyong direksyon at mapapaganda ang mga pagpipiliin nyo tuwing eleksyon. Kasi tuwing eleksyon, marami mga sulsul, marami mga paninira, pero kung kayo ay edukado, malalaman nyo kung ano yung fake news,
news sa tama. Kaya napaka-importante ng edukasyon. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, para hindi natin masabi na mali ang choice natin sa mga liderato ng Pilipinas, kailangan edukado ang Pilipino para piliin natin ang mga tamang liderato at tamang mga kandidato sa mga susunod na eleksyon. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang edukasyon ng bawat Pilipino para gumanda ang kinabukasan ng buong Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Marami po tayong matututunan sa mga ganitong nangyayaring hidwaan sa ating lipunan. Isa riyan ay dapat nating timbangin ang bawat mga kwento o mga chismis o mga intriga na ating natatanggap. Dapat tayo maging pata sa ating kapwa para sa ganon magkaroon ng mas maayos na kinabukasan ng ating sabayanan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.